Ngayong araw po pala mga kasinag, may hindi po tayo inaasahang biyaya na darating. Mga kasinag, magandang hapon po. Andito ako ngayon sa may kulungan ng baboy kasi pinakain ko po yung mga alaga natin. Pinaliguan ko rin kasi grabing init ng panahon ngayon. Kapag hindi pinaliguan yung baboy, kawawa naman. Ngayong araw po pala mga kasinag, may hindi po tayo inaasahang biyaya na darating galing po sa isang mabait nating taga-subaybay. Maraming salamat po sa iyo, ma'am. Alam niyo na po kung sino kayo. Sa totoo lang po mga kasinag, medyo na bigla po ako nung nag-message siya sa amin kasi hindi ko po talaga inaasahan. Kaya nung tumawag po siya, medyo na shock po ako. Hindi ako masyadong nakaimik kasi nahiya po talaga ako, tapos hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko, kaya hindi ko po siya nakausap ng maayos. Pero nakapag-thank you naman po ako sa kanya. Salamat po sa tiwala at suporta na ibinibigay niyo sa amin. Hindi ko po in-expect na makakatanggap ako ngayon, kaya sobrang natutuwa po talaga ako kasi hindi ko po akalain na may magtitiwala po sa akin, sa amin. Kaya maraming salamat po talaga, ma'am. Kahit ayaw nyo pong ipabanggit yung pangalan nyo, alam nyo na po kung sino kayo. Maraming salamat po. God bless po. Sana po marami pa pong blessing ang dumating sa inyo. Sana po maging malusog lang po kayo lagi at laging ligtas. Kaya samahan nyo po ako mga kasinag kasi mamimili po ako, kasama ko si Bunso. Samahan nyo na lang po kayo mga kasinag. Papunta na po tayo mga kasinag sa poblasyon. Buti na nga lang po at nagkataon na mamimili din ng paninda yung pinsan ko, kaya nakiusap ako na makikisabay kami. At tinanong ko rin naman siya kung marami ba yung bibilhin niya, kasi kung marami hindi kami makakasabay. Kaya salamat na lang din at kunti lang naman daw po yung mga bibilhin niya. Kaya pumayag naman po siya na makisabay kami sa kanya papunta sa poblasyon. Thank you Lord, at ang ganda ng panahon ngayon mga kasinag. Tapos na nga po pala tayong mamili dyan mga kasinag. Hindi na po ako nakapag-video habang namimili kami kasi nga po nakisakay lang tayo, hindi tayo pwedeng maabala sa taas, kaya minadali ko lang po talaga. Hindi na po ako nagkaroon ng oras na makapag-video. Kasama ko na nga po pala dyan si mama pauwi kasi tumambay siya dun sa pamangkin ko sa kabilang barangay at gusto na daw pong umuwi, kaya sinama ko na. Kataon naman na ang ganda ng panahon ngayon, kaya tamang tama yan mga kasinag. Ayan si Bunso, kahit hirap na hirap yan mga kasinag, gustong gusto pa rin na tumulong para daw makauwi na kami. At yan nga po palang binitbit ko na yan. Yan yung mga paninda ng pinsan ko. Binitbit ko na kasi bumili pa siya ng krudo sa taas para hindi na kayo maabala, para pagdating niya sasakay na lang siya at makauwi na kami, kasi baka abutan pa kami ng low tide at hindi pa kami makaalis. Kasi kapag low tide mga kasinag, hindi na nakakaalis ang bangka dito sa may dinaungan ng aming bangka, kaya tinulungan ko ng ikarga yung kanyang mga pinamili para mas mabilis kami. Pagkatapos ko nga palang maikarga yan mga kasinag, wala pa naman siya, kaya nakatambay-tambay pa kami ng konting minuto dyan sa baybayin at nakapagpahinga pa rin ako kahit papano. Hindi naman nakakapagod mga kasinag, pero nagpahinga pa rin tayo. Ayan nga si mama at si Bunso, gusto raw ni mamang kumain ng prutas kaya binibigyan ni Bunso. Pauwi na kami dyan mga kasinag, at hindi tulad kanina na kalmadong kalmado yung dagat. Ngayon medyo may alon ng kaunti, pero kaunti lang naman, hindi naman gaanong kalakasan, kaya okay lang kasi hindi naman kami gaanong makarga yung bangka, kaya hindi naman nakakatakot. Kasi sa totoo lang mga kasinag, takot po talaga ako kapag may alon. Kaya thank you Lord at ganyan ka ganda yung panahon natin ngayong araw. Ayan, nakikita nyo mga kasinag, para tayong nagsiswing-swing. Pero okay lang yan mga kasinag, normal naman po yan. At saka magaling naman yung piloto natin mga kasinag, kaya wala tayong dapat ipag-alala. Saka hindi pa naman malalaki talaga yung alon. Parang normal pa yan dito sa amin mga kasinag. Dumaan nga po muna pala kami dito sa isang sitio, sa sitio Kiloon, kasi may idinaan yung pinsan ko na gamit, may kinuha siya. Kaya dumaan muna kami dito sa gilid, pero aalis din naman kayo mga kasinag. Ayan, pauwi na po kami.
Andito na kami sa may Rawis. At ang ganda nga ng panahon ngayon. Parang ang sarap ulit mga kasinag maligo. Si Bunso nga, sabi ni Bunso sa akin, pagdating daw namin maliligo daw siya sa dagat. Sabi ko sobrang init na, kaya sabi ko bukas na lang para makapagpahinga naman siya. Sa dagat kasi halos lagi na lang siyang nasa dagat mga kasinag, kulang na lang magkabuntot siya. Kasi laging gusto sa dagat. Sabagay, libre naman mga kasinag ang dagat dito sa amin, walang entrance. Kaya kahit anong oras pwede kang maligo. Sinabihan ko nga pala mga kasinag dyan yung dalawa kong anak na naiwan sa bahay na pumunta sa baybayin pagdating namin kasi para matulungan kami sa pagbubuhat ng mga gamit at nang mabilis kaming makauwi. Ako nga lang pala dyan mga kasinag nagbuhat nung bigas. Pasensya na kayo mga kasinag, medyo nabubulol pa ako. Pero ayan, kayang-kaya naman natin mga kasinag kasi sanay na sanay naman tayo sa buhatan ng mabibigat. Andito na tayo mga kasinag, ang linaw ng dagat. Punta na kayo dito mga kasinag at nang makaligo na rin kayo. Libre po yan, walang bayad. Magsasawa na lang po kayo sa dagat. Andito na tayo mga kasinag sa bahay at yan na po yung mga pinamili ko. Ayan, thank you po talaga sa nagbigay sa amin ng pambili niyan. Ayan, nakapagbayad na rin ako mga kasinag ng aming kuryente. Kaya thank you po.